Pinasok ng mga opisyal ng Department of Agriculture at Bureau of Customs ang isang warehouse na may dalawang cold storage facilities sa Barangay Bangkulasi sa Navotas City Lunes ng umaga. Tumambad sa kanila ang nasa 300 metriko tonelada ng puting sibuyas. Nakita rin ang kahon-kahong carrots, mushrooms at kamatis, pati na mga Chinese noodles at kimchi. Isinagawa ang operasyon matapos silang makatanggap ng impormasyon na may nakaimbak doon ng mga ipinuslit na puting sibuyas at ibang gulay. Malinaw umanong smuggled ang mga ito dahil umiiral pa ang import ban sa sibuyas. Nakalusot ang mga gulay dahil una itong idineklara bilang egg tart. First of all, hindi natin alam kung safe yan, no? Kainin dahil walang papeles, walang health certificate, hindi dumaan sa phytosanitary inspection. So mahirap na, di ba? Baka may sakit, may peste. Makakaapekto sa presyo yan sa mga kabuhayan ng ating mga farmers. Posible ang ilang naghahanda na ang mga smuggler dahil manipis na ang supply ng puting sibuyas at pwede nila itong maibenta sa mataas na halaga. There are two ways of bringing in goods na ganito. It is by way of outright smuggling o yung direct smuggling na tatawag or technical smuggling. Pero nonetheless po, yun, ang ipafile po natin kaso, criminal case po on smuggling po. Wala pong permit po to at hindi po nag-register, wala rin pong building permit. Kasi kung makikita po niyo, warehouse po siya, kaya lang nagtayo ng storage sa loob ng warehouse. Aabot sa halos 50 milyong piso ang halaga ng mga nasabat na gulay. Galing sa China itong mga produktong ito na iligal na ipinapasok sa bansa. Sa ngayon, tukoy na ang consignee nito. Sinimulan na din ang testing kung ligtas ba itong kainin dahil posible itong ibenta sa kadiwa kung mabibigyan sila ng court order. Kumuha na ng sample ang Bureau of Plant Industry para suriin. Titingnan natin kung ito ay may residues ng pestisidyo, microorganisms na nakakaapekto, kung safe ba ito. Talagang risky ito kung ito ay makakalabas. Inaasahang aabot ng 1 linggo ang food safety test sa mga gulay. Tukoy na ang consignee ng mga gulay, pero inaalam pa kung sino ang may-ari ng warehouse na ikinandado na muna sa ngayon. Jervis Manahan, ABS-CBN News. Tuloy-tuloy po ang ating pagpapatrol sa bayan mula Lunes hanggang Biyernes sa TV Patrol alas 6:30 ng gabi hanggang Sabado at Linggo sa TV Patrol Weekend. Sa bago nitong oras, alas 5:30 ng hapon.